Hi guys, it's me, Indie Women in New Zealand. At eto nga, dinalaw ko na naman dito si Madam Karina dahil nga nasa lubong ko sa school nung nakaraan. Sabi niya sa akin, meron daw siya ibibigay sa aking hula hoop. Char, narinig niya siguro yung pagpaparinig ko nga na sana naman, bekene man, mayroon tayong pa-freebie, Charis. At eto nga, nagagandahan pa rin ang kanyang ditong mga alahas. At shoutout na rin kala kuya na kumukuha nga ba, Charis. At eto nga, ayan, si Mateo naghuhula hoop na nga din naman At yan, shoutout sa kanyang magandang kahera, Charis, si Bibi. At eto nga, kinuha ko na nga din dito yung ibibigay sa akin ni Madam Karina. O, diba? Nakapa-prepid na lang talaga ang inyong Inday Mimay. At baka bawiin pa. Ito na nga kinuha ko na nga agad-agad, Charis. At eto nga, yarn, diba? Napakaganda at napakabigat. At eto, mabigat ang ating bayarin. Kumapit ka na lang sa pautang, Inday Mimay, at ikaw ay makakaraos din. Maghula hoop na kayo mga ate, mga sister, ay ba mga kuya, kung gusto nyo sumeksik at katulad ni Madam Karina, aba naman, ay why not, diba? Ganun, diba? At yan, nakita nyo yung aking big boy na bata na yan, ayan ay magpapapassport, kaya naman yan ay pang aurahan. Yan guys, baka balak nyong umuwi ng Pilipinas ay si Madam Karina meron na ding Star Travel Limited. Kung Karina Star Travel, kaya ano pang hinihintay nyo, pwede nyo siyang kontakin 24/7. Ganun. Dahil dito nga ako kumuha ng aking travel agency. Kung si Madam Karina na yung kinuha kong travel agency dito sa NZ kasi nga pupunta yung aking mga bayaw at yung mga pinsan ni Mr. Kaya naman salamat Madam Karina, isang tawag ko lamang sa iyo ay talaga namang wala kang kuskus balungos dahil si Madam Karina ay ano pang hinihintay nyo? Pumunta na kayo kay Madam Karina Star Travel. Sa mga gustong umuwi PM nyo lang siya. At eto nga, may pagawaan din ng mga alahas kapag nasisira. At eto din, meron din Flexi Motor Group, kung baga yung FMG. 5 years to pay. Pwede kayong 5 years to pay. At hindi lang sila kung anong sasakyan. Kung baga, sari-sari na at yan kanilang phone number. Kaya tawagan nyo lamang ang Flexi Motor Group, kung baga FMG is not more than just a car, Charis. More than just a car. Ganon. At yan na nga, magpapaalam na tayo dito kay Madam. At sabi ko nga dyan ay, bye-bye, Charis. At shoutout na lang kay Madam Karina Jewelry. Diba? Sexy ni Madam ha. At yan aalis na nga kami at idadala na natin yung ating hula hoop. At shoutout sa kanyang magagandang sales agent, Char. At yan, sabi ko, abay, nagpakita na sa camera itong mga ito, ay magaganda daw sila ngayon, Charles. Hindi, may lang mukhang bagong gising. At ito nga batang na to, hindi marunong magbukas ng pinto. At sabi ko, touch yun. At yun, makakalabas ka na utoy. At yan guys, diba? Sobra na Madam Karina ha. Kay Karina, ikaw ay magiging happy na. Karina Star Travel, meron pang tawag dyan, Karina Jewelry. Abay, nasaan ka pa? May Karina Hula Hoop pa, diba? At yan guys, uwi na nga kami. At nagtry nga ako dun sa may Westfield na mall na pagawaan ng mga, kumbaga sa Kodak, dahil nga papipicturean ko si Mateo ay wala daw, closed daw, sira daw ang wifi nila at sira ang kanilang mga EPOS. Kaya naman pumunta kami dito sa Warehouse Stationery at dito namin paaanuhan si Mateo. At yan, pumunta kami dito para naman ayos na ang aking problema kay Mateo. Kumbaga si Noah na lang ang aking puproblemahin. At nga ma-expired na ang passport nito ni Noah, ay si Noah na lang ang last kong mapoproblema. At eto nga si Mateo, iba naman ay kung ano-ano dinukot doon. Ang lalaki ng itlog at napakalula din naman nga dito naman sa loob ng warehouse. Yan yun, nakita nyo yung bunny? Diba? Passport is $25 per dollar, Charis. At eto na nga ang struggle natin dito sa batang to. Diyan daw siya uupo, kaya naman tinesting ko na nga bago pa dumating yung nagpipicture. Kumuha kasi ng trolley. Sabi ko kay Mateo, wag ka mag-smile ha. Ayan, naman na itong batang to, lagi nang naka-smile. Vloggerist din si Utoy.
Kumbaga talagang sabi ko, wag kang mag-smile. Kasi nga, ay mahirap mag-smile kapag nasa passport na. 'Di ba? Nakita nyo ako ano-ano pang tinuturo. Ay di syempre, inaaliw-aliw ko din nga naman yung batang yan para naman mamaya ka ako pag pinicture hindi ka maligalig. 'Di ba? At yan na nga, sobrang kahirap talaga guys. Halos na, alam nyo yun, parang gusto ko nang umuwi. Nalalaki na yung mga mata ko sa galit. Kumbaga talagang alam mo yun, kung hindi mo pinigil, sabi ko sa sarili ko, hindi may kalma, ang puso mo. Sabi ko kay Mateo, saan? Mateo, look at this, the bird. Tingnan nyo naman, ay nagsilip nga din naman yung batang yan. Ay dito, look, the butterfly in here. Here, bata ka, dito ang butterfly ito. Look. Tingnan nyo, sinipat niya nga naman eh. Aywan ko na lang talagang nung nakita ko to napanood, tawa na lang ako ng tawa. Pero nung time niyan talagang, ay nako, gigil na gigil, parang gusto kong kurutin ang batang yan. Charis. At yung nagpipicture nga naman ay talagang hindi rin naman siya mapicturean. Tingnan nyo yan. Nakatawa pa. Ay sabi ko, no smiling baby. Diba? No smiling ka na lang talaga. Ay nako, nabata ka naman. Ay di yung ano ka kasi nga, sobrang daming pila nung nandun sa station ng warehouse. Aba naman, ay sabi nung lalaki ay mamaya na daw ulit, palakad-lakadin ko daw muna. Aba naman, ay gusto pa nilang masira yung kanilang mga abobot doon. Ay kinukuha na ni Mateo. Ay sa wakas guys, nakatapos din tayo sa passport ng batang to. At napicturean din nga, diba? Diba? Ay tsuran hindi may man yun. Naubusan na ako ng lipstick, char. Mutla na nga ang bibig ko. Ayan, tinan nyo naman ang kalagang kinalabasan. Ay nakatawa din naman eh. Tapos siya, naka-certified rin naman sa compliance. Na, ano naman talaga daw siya. Kumbaga, certified naman na pwedeng i-apply yung passport niya. O, tingnan nyo yan. Nakabungirat din naman talaga. Talaga namang smiling, smiley face ang baby boy ko. O, ka-cute mo na lang talaga. Ang sarap mo. Naman pala ang result. Ay, si kuya na may choris. At eto nga guys, bubuksan na natin ang freebie ni Madam Karina sa akin na. Hula hoop! Sexy na naman ako nito. Napabayaan kong aking pag-yoga yata ng ilang araw. Hindi ako nakapag-exercise. Kaya tinan nyo, dumoble na naman ang tiyan ko. Tumakaw na naman ako sa mga matatamis na hindi pwede dapat sa ating pagdadiet. Choris. At yan na nga. Let's go! Yeah, may pagsayaw pa. Sayaw. Dance. Ewan ko na lang magasayo, Inday Mimay. Siya yan. Tara na, try na natin to. At hindi ko nga napansin na ba naman ay hindi pala pantay. Kaya naman, tingnan nyo kung anong mangyayari. Isang kagalpak ay sira agad. Aywan ko na lang baga talaga sa'yo, Inday Mimay. Sa iyong kalokohan at super excited, ayan, ang iyong napapala. Ayan, tingnan nyo. Nasaktan pa ang suso. Diba? Sabi ko nga sa aking videographer, abay ayos-ayosin ang pagbibidyo at baka makita yung aking dobling tiyan. At dito nga ako inabot hanggang sa aming higaan. Diba? Talaga namang nakakasexy na lang to, Madam Karina. Ikaw ang may salary nito ha. Kapag ako'y nasunda ng babae, ay siya ka, ninang ka mamaya. Abay, marinig mo yan magnininang ka ha, Madam Karina Jewelry, Madam Karina Stars Travel. Siya, ano pang hinihintay nyo? Pumunta na lamang kayo kay Madam Karina at pwede nyo siyang tawagan sa mga numerong naka-plus sa ating screen. God bless you all and have a good day. Enjoy the rest of your day. God bless. Mwah.